Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Master Japan Farm Chiba, Cruzeth, Irene Sohal, Johnson So Vergara, Jenny Rose de Guzman, at sa mga nag-renew ng badge na sina Margie Favor, Zaiki Batang Samar, Edison Gatdula, Angelica Maman, Libretang Itim, subscribe kayo dyan, Mandy Vertura, Ryan Valdeviezo, Criselda Santos, Champagne Corti, Maria, Roy Vincent Bacolod, Dustin Jericho Ray, Admin Dio Boyo, at kay Mark Humayaw. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng barkada ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Chris. Taong 1999, Igbaras, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang merong pwesto ng tindahan ng isda sila Chris sa isang lugar sa Igbaras. Bale, yun lang kasi ang kanilang hanap buhay na siyang nagtataguyod sa kanilang pang-araw-araw. Itong pamilya nila Chris ay merong kilalang matandang lalaki na tinatawag sa pangalang Lolo Makmak. Matapos ang pangyayaring merong nagnakaw sa matanda ng pera, ay naging malapit na dito si Chris. Palagi niya na itong nakakausap kapag sila ay umuuwi galing sa isang trabaho. Labis na nag-aalala ang ama ni Chris sa matandang yon, gawa ng nag-iisa lang ito sa buhay. Wala na itong ibang naaasahang kadugo, at tanging sarili niya lamang ang kanyang nasasandigan sa lahat ng oras. Dahil sa sitwasyon ng matandang yun, ay napagdesisyonan ng pamilya nila Chris na ituring na kadugo nila si Lolo Makmak. Ang nakakapagtaka lang sa matandang yun ay walang nakakaalam ng buong pagkatao nito. Ni ang matatandang naninirahan sa kanilang barangay ay walang nakakakilala sa pamilya ni Lolo Makmak. Napagkakamalan na nga itong dayo sa lugar na yon. Pero ayon sa kanya, isa siya sa mga lokal na nanirahan dito. Kahit ilang beses nang tanungin nila Chris si Lolo Makmak, ay hindi nito sinasabi ang kanyang pinagmulan at kung anong taon siya isinilang. Ang tanging naririnig lang nila Chris sa tuwing kinakausap nila ito ay, "Nakalimutan ko na eh." Isang araw, pagka-uwi nila Chris galing ng kanilang tahanan, agad naman itong inutusan ng kanyang ama na dalhan ng ulam si Lolo Makmak. May dala na kasi silang lutong ulam noong mga oras na yon. Kaya agara naman itong hinati ng kanyang ama upang ipadala ang iba sa matandang tinuturing nilang kadugo. Di kasi yon natitiis ng mga magulang ni Chris dahil sa mabuti ang pakikitungo nito sa kanilang pamilya. "Chris, bumalik ka kaagad ha. Marami pa tayong gagawin dito sa bahay." Wika ng ama ni Chris sa kanya. Nang marinig ito ni Chris, ay dali-dali naman itong tumungo sa bahay ni Lolo Makmak upang dinggin ang utos ng kanyang ama. Dala-dala nito ang ulam na ipinadala ng kanyang magulang patungo sa tahanan ng matanda. Pagdating nito sa bahay ni Lolo Makmak, ay nadatnan niya itong nakaupo sa kanyang tumba-tumba. Nakasanayan na kasi ni Lolo Makmak na sa tuwing sasapit ang hapon ay nakaupo yun sa kanyang tumba-tumba. Bale, yun kasi ang pamamaraan ng matanda upang makatulog ng matiwasay sa bawat hapon. "Lolo Mac! Uy, Lolo Mac!" Wika ni Chris pagdating nito sa bahay ng matanda. "Oh, Chris, napaga ata ang punta mo." Sagot naman ito sa kanya. Ito ho, Lolo Mac.
Ulam. Pinadala po ni tatay. Sagot naman ni Chris. Matapos maiabot ni Chris ang dala nitong ulam, ay agad naman itong pinapasok ni Lolo Mac sa kanyang bahay. Dahil sa nais mapalapit ni Chris sa matandang yon, ay nanatili muna ito sa tahanan ng matanda upang makausap yon sa iba't ibang bagay na maaari nitong matalakay. Kung hindi ninyo na itatanong, itong si Lolo Makmak ay may katandaan na. Magpipitumputwalong taong gulang na siya ayon sa kanya. Ang nakakapagtaka lang sa matandang yon ay ang lakas nitong taglay na hindi normal para sa edad niya. Nakakaya din itong maglakad ng malayo nang walang pahinga. Ayon din sa kanya na sa buong buhay niya ay hindi pa siya nakakaranas ng kahit na anong sakit sa kanyang katawan. Kahit nasa ganoong edad na ito, ay nakakaya pa nitong mag-ehersisyo. Maliban pa dyan ay ang kakayahan nitong bumiyak ng nyog gamit lamang ang 2 kamay nito. Di talaga mawari ng pamilya nila Chris kung anong nilalang ba ang matandang yon. Kahit ang ama ni Chris na merong alam sa lihim na karunungan, ay nakakapagtakang hindi nito maunawaan o malaman man lang ang sikretong tinatago ng matandang yon. Pagbalik ng matanda sa kinaroroonan ni Chris, ay agad din naman itong umupo sa kanyang tumba-tumba. Matapos nitong makaupo ay agad din namang nagpaalam si Chris upang umuwi na. Pagtayo nito, ay agad din naman itong pinigilan ni Lolo Mac na para bang meron itong nais ipahatid na mensahe sa kanya. Chris, dito ka muna. Meron lang akong nais ikwento sa'yo. Wika nito kay Chris. Sige ho, Lolo Mac. Sasabihan ko na lang po mamaya sila tatay. Sagot naman ni Chris dito. Matapos itong marinig ni Chris, ay agad din naman itong bumalik sa kanyang kinauupuan upang dinggin ang nais sabihin ng matanda. Marahil ay nagtataka ka iyo sa akin. Hindi kita masisisi dahil minsan mo na akong nakitang gumawa ng kakaiba. Itinuturing na kitang apo, kaya ang nais ko ay malaman mo ang katotohanang iyong hinahanap. Alam mo, Chris, mabait ako sa taong mabait sa akin at mahal ko ang mga taong nagmamahal sa akin. Nakikita ko sa iyo ang aking kabataan at alam ko na darating ang araw ay magiging matiwasay ang buhay mo. Nais kong mamulat ka, iho, sa hiwagang mundong iyong ginagalawan. Ayokong dumating sa puntong malinlang ka ng ibang nilalang na siyang magpapariwara sa buhay mo. Wika nito kay Chris. Nang marinig ito ni Chris, ay halos hindi niya lubusang maunawaan ang sinasabi sa kanya ng matandang yon. Animoy na blanko ang kanyang isipan noong marinig niya ang sinabi nito. Ano ho bang ibig niyong sabihin, Lolo Mac? Nagtatakang tanong naman dito ni Chris. Huwag mo nang ikaila, Chris. Noong umaga nakita mo akong pumapasa ng puno. Hindi ka pinaglalaroan ng mga mata mo. Totoo ang lakas kong yon dahil sa biyaya ng kalikasang taglay ko. Isa akong ermitanyo na merong lihim na karunungan. Karunungang ni minsan sa buong buhay mo ay hindi mo lubos akalaing totoo. Sagot naman dito ng matanda. Nais mo bang malaman ang sikreto ko? Oo, Lolo Mac. Kung pwede ho sana. Mautal-utal na sagot naman ng binata. Matapos magsalita ng matandang yon kay Chris, ay agad naman itong iniabot ang kamay ng binata upang tulungan itong makatayo. Nang makatayo na ang mga ito, ay agad naman silang pumasok sa bahay ni Lolo Mac na siyang labis na ikinagulat ni Chris.
Ni minsan kasi sa buong buhay ni Chris na pagpunta sa tahanan ng matandang yon, ay hindi pa nito nagagawang makapasok sa silid ng bahay ni Lolo Mac. Pagpasok nila ng bahay, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang mga bagay na nasa loob ng sala nito na gumagalaw. Ang kandilang naroon sa altar ng matandang yon ay biglang lumiyab pagpasok nila dito. Naaktuhan din si Chris na ang mga ibang gamit ni Lolo Mac na gumagalaw ng bahagya upang maisaayos nito ang kanilang mga posisyon. Animoy ang lahat ng bagay na naroon sa bahay na yon ay merong kanya-kanyang buhay. Nang masilayan ito ni Chris, ay halos kumaripas yun ng takbo makaalis lamang sa bahay na yon. Paglapit nito sa pintuan ng bahay ni Lolo Mac, ay laking gulat na lamang nito nang nasipat niyang naghihintay na sa kanya ang matanda sa pintuan ng bahay nito. Huwag kang mag-alala, Chris. Mga mababait ang nilalang na yan. Ang iyong mga nasisilayan ngayon ay isa pa lamang sa mga abilidad kong taglay. Huminahon ka't mauunawaan mo ang lahat. Wika ni Lolo Mac. Lolo Mac, ano po ba kayo? Takot na tanong naman dito ni Chris. Isang normal na tao lang din ako, Chris. Sa paglipas ng panahon ay palipat-lipat ako ng tahanan upang maging payapa sa bawat panahong dumaraan. Sagot niya sa binata. Nang marinig ito ni Chris ay halos hindi siya makasagot sa mga sinabi nito. Animoy ang pinagsasasabi ng matandang yun ay napakalayong mangyari kung iyong iisipin. Pero kahit anong pilit ni Chris na itanggi sa kanyang isipan ang mga sinasabi nito, ay hindi niya maikakaila ang katotohanang nakikita niya sa mukha ni Lolo Mac. Natigilan pa si Chris ng bahagya matapos niyang marinig ang sinabi nito dahil sa pagkamangha. Matapos mahimasmasan ni Chris, ay agad din naman itong pinainom ng tubig ni Lolo Mac. Kung hindi ka pa rin kumbinsido sa mga sinasabi ko sa iyo, iho, ay lumabas ka bukas ng umaga, mga bandang 3:00 sa iyong tahanan. Wika sa kanya ni Lolo Mac. Matapos nitong makapagwika, ay agaran din naman ang pagmemeryenda nilang dalawa. Ilang minuto lang ang lumipas at pinauwi na nga ni Lolo Mac ang binatilyo. Pagdating ni Chris sa kanilang tahanan, ay nakakapagtakang hindi siya pinagalitan ng kanyang mga magulang. Ni salita na galing sa mga ito ay wala itong nabitawan sa kanya. Nag-aktong normal lang naman si Chris noong mga panahong yun, sa kadahilanang masyado ng napakaraming nangyari sa loob ng mismong araw na yun. Animoy, hindi na nito pinaniniwalaan ang lahat ng bagay na kanyang nasilayan. Oh, Chris, akala ko nasa banyo ka. Pahinga ka na muna dyan dahil alam kong pagod ka. Ang sipag-sipag mo kanina eh. Wika ng ama ni Chris pagpasok nito sa kanilang bahay. Nang marinig ito ni Chris, ay hindi siya makapaniwala sa sinabi nito. Animoy merong isang nilalang ang pumalit sa kanya habang wala pa siya sa kanila. Nais pa sanang magpaliwanag ni Chris sa kanyang ama, pero hindi na lamang ito nagsalita dahil sa gulong-gulo na ang kanyang isipan. Sumapit ang nakatakdang oras na sinabi sa kanya ni Lolo Mac, ay naroon na si Chris sa labas ng kanilang tahanan na naghihintay. Pagpatak ng eksaktong oras, ay doon na nga nasilaya ni Chris ang sinasabi sa kanya ng matandang yun. Nang masipat niya si Lolo Mac ay nakita niya itong kumakaway sa kanya na merong kasakasamang dambuhalang ahas na merong mga paa. Ang mga paa ng ahas nun ay parabang sa manok, tapos ang mukha naman nito ay parabang pinaghalong bayawak at ahas. Nakalitaw ang nilalang na yon sa likuran ni Lolo Mac habang kumakaway ang matanda sa kanya.
Ayon kay Chris, na nasipat niya ang matandang yon na merong mga lumiliwanag na mga simbolong nakaukit sa balat nito. Maliban sa mga simbolong nagliliwanag, ay sinasabayan din ito ng pag-asul ng mga mata ng matandang yon. Nang masilayan ito ni Chris, ay halos hindi siya makagalaw sa kanyang kinatatayuan dahil sa takot. Ilang minuto pa ang lumipas ay biglang nanlambot ang kanyang katawan na siyang naging sanhi upang humandusay siya sa lupa. Agad din namang naglaho ang matandang yon matapos mawalan ng malay ni Chris. Kinaumagahan, bumili ng isda si Lolo Mac sa kanilang tindahan na para bang walang nangyari. Di naman dito nakatingin ng diretso si Chris dahil sa sobrang pagkamangha nito sa matandang yon. Nang makabili na si Lolo Mac sa kanila, ay hinawakan lamang nito ang ulo ni Chris at agad din namang lumisan. Kinagabihan ay napagdesisyonan ng binatilyo na tunguhin ang bahay ng matanda. Nang nakarating na siya rito ay nagkakakatok ito sa bahay ni Lolo Mac na siyang agara naman itong pagbukas ng kanyang pinto. Oh, Chris! Akala ko iiwasan mo na ako eh. Wika ni Lolo Mac sa binatilyo. Hindi naman ho, Lolo Mac. Paano ko po kayong iiwasan? Ang bait-bait ninyo. Sagot naman dito ni Chris. Dahil sa tumungo ka dito ng 10 oras ng gabi, ay hindi na kita papayagang makauwi. Napakadelikado ng daan pabalik ng inyong tahanan. Wika ng matanda. Lolo Mac, uuwi din ho ako mamaya. Kinumusta ko lang po kayo. Sagot naman dito ni Chris. Lumipas ang ilang minuto at agaran din namang nagpaalam si Chris. Napakalapit lang kasi ng kanilang tahanan noong mga oras na yon, kaya panatag itong makakauwi siya ng ligtas. Hinayaan lang naman yon ni Lolo Mac sa kanyang nais. Paglabas ni Chris sa bahay ng matanda, ay doon na biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Pagtingin nito sa kinaroroonan ng bahay nila, ay biglang nasipat niya itong napakalayo na sa kanyang kinaroroonan. Hanggang sa ilang minuto lang ang lumipas, ay biglang wala na siyang nasisipat sa lugar na yon, kung hindi ang karimlan. Nang makaramdam na si Chris ng takot sa kanyang katawan, ay nagsisisigaw na yon ng tulong kay Lolo Mac. Sabi ko sa iyo, iho, napakadelikadong lumabas ng tahanang ito, lalo na pag nabalutan ng kadiliman ang buong lupain. Wika ni Lolo Mac sa binatilyo. Nang makalapit na ang matanda sa kanya, ay doon na nagkaroon ng hindi inaasahang mga panauhin. At anong ginagawa mo, ermitanyo, sa lugar na ito sa oras ng aming paghahari? Di ka marunong tumupad sa usapan. Ano ba ang iyong nais? Digmaan! Wika ng isang panauhing nasa harapan nila Chris. Kung yan ang nais nyo ay wala akong magagawa. Ang nais ko lamang ay maprotektahan ang batang ito sa mga masasamang elementong katulad ninyo. Sagot naman dito ni Lolo Mac. Nang marinig ito ng mga panauhin, ay agad din naman itong nagsiangil na parabang mga hayop. Sa pagkakatanda ni Chris, ay nasa 5 ang bilang ng mga ito na merong mga katawang napakalayo sa normal na tao. Napakaraming galamay ng nilalang na yon na para itong mga galamay ng pugita. Ang nakakakilabot lang sa nilalang na yon ayon kay Chris ay ang mga butas ng mukha nito na tanging kadiliman lamang ang iyong makikita. Nakabuka ang bunganga ng mga nilalang na yon na parabang humihigop ito ng mga kaluluwa ng tao. Kasabay ng pag-iba ng kaanyuan ng mga nilalang na yon ay ang pagliyab ng kasuotan ni Lolo Mac. Biglang nagliwanag ang mga simbolong nakaukit sa katawan nito
na siyang labis na ikinamangha ni Chris. Walang sabi-sabi ay agad sumugod si Lolo Mac sa kinaroroonan ng mga ito kasama ang ahas na lumilipad. Paglapit dito ni Lolo Mac ay biglang nagkaroon yon ng isang sibat na gawa sa purong liwanag. Halos mabulag na si Chris noong mga oras na yon dahil sa kanyang mga nasilayan. Chris! Pumikit ka! Wika ni Lolo Mac. Nang marinig ito ni Chris, ay agad din naman itong sinunod ang nais ng matanda. Pagmulat niya noong mga oras na yon, ay laking gulat na lamang niya dahil sa umaga na pala. Pagtingin ni Chris sa paligid ay agad din namang bumalik yon sa kanilang tahanan. Naghintay ito ng buong maghapon upang makabalik sa bahay ni Lolo Mac. Pero pagdating niya sa bahay ng matanda, ay wala ng tao sa lugar na yon. Ang mga gamit nito ay naroon pa pero si Lolo Mac ay wala na. Ayon sa mga sabi-sabi, ay lumipat lang ito ng tahanan sa isang bundok na kung tawagin sa kanila ay Baloy. Walang makapagsasabi kung kailan at kung paano nakalipat ang matandang yon sa lugar na yon. Tinangkapang puntahan ni Chris ang kinaroroonan ni Lolo Mac, pero bigong-bigo siya gawa ng napakaraming kababalaghan ang pumapalibot sa lugar na yon. Pero hinding-hindi susuko si Chris sa paghahanap kay Lolo Mac. Woo! Grabe, lupit naman ang kwento na to. Ngayon ko lang binasa to pero matagal na to sa email ko. Sana may kasunod, no? Ang angas nung matandang yun. Grabe yung kilabot ko ngayon. Hindi naman sa pagiging OA pero kinikilabutan ako lalo na dun sa bandang dulo, yung labanan na laban kay Lolo Chris tsaka dun sa mga taong pugita. Ganda nito. Sana may kasunod, no? Comment naman kayo sa baba ng sana all para mapansin ng sender natin. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Ganda nito. Salamat.